Pagtatayo ng mga solar lights sa mga barangay ng San Nicolas nagpapatuloy ang pagpapatayo ng mga solar lights sa mga barangay sa bayan ng San Nicolas upang mapanatili ang kaligtasan sa bayan. 10 solar lights ang naikabit at naipatayo sa barangay Malilyon sa pamamagitan ng mga subsidiyang materyales mula sa local government unit. Malaking tulong umano ang mga nasabing solar lights nasabing solar lights upang makatipid sa konsumo ng kuryente ang mga barangay maging pati na rin sa seguridad lalo tuwing gabi dahil may liwanag ang mga kalsadang dinadaanan ng mga residente. Agad naman na tinitignan at sinuri ng alkalde ng bayan ang mga naipatayong solar lights sabay na rin sa iba pang suliranin ng mga residente na dapat tugunan. IFM News. IFM News. IFM.